Guys, sama kayo. Punta tayo sa Laguna. Starting point is dito. Pag gusto nyo lang naman sumama, isasama ko kayo. Pero pag ayaw nyo naman, bahala kayo sa mga buhay. Malalaki na kayo. Bahala kayo dyan. Malalaki na kayo. Dati dito nung nabiyaya ako ng gabi, lagi ako dito natambay eh. Yung malayo-layo to, long ride. Long ride sa bayan ng Cabuyao, Laguna. 2 hours. Para tayo nagbiyahe ng Bulacan. Okay lang yun, pa-south. Walang dun eh. Walang tawag dito. Walang income dun eh. Kaya okay lang pa-south. Pag bandang Maynila kasi laging nakakatakot.